Naimbagnal daw yung ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, ka Ilocano Pam. Ang video natin ngayon ka Ilocano, ito na nga, tapos na nila yung mga taibin natin, yung huling video natin ka Ilocano. Kaya ito, nag-prepare na sila ng mga taibin natin para sa second floor ka Ilocano. Para i-prepare na nila yung slab natin. Kaya naglalagay na sila ng mga bigan, yung mga bakal, tsaka yung mga tubo ka Ilocano para yun po yung magsasalo ng slab natin para sa second floor natin. Tara, samahan nyo po ako. Naglalaba tayo kaya paano? Laba-laba din pag may time ka Ilocano. Naimbag nga daw yung ka Ilocano. Dito naman tayo. Gumagawa na naman sila ng tie beam natin sa taas. Tapos prepare na nila yung mga gagawin nila para malagay na yung second floor natin kay Ilocano. Yan, dadagdag na sila ng mga bakal. Yan sila kay Ilocano. Yan oh, kay Ilocano kahit umuulan, trabaho pa rin sila oh. Yan sila.
Dire-dire kita magpatayan kay Bim. Nakita ni. Tara. Yan, kay Lumano, nagkaanta na sila ng mga tubo para sa slab natin. Yan. Second floor natin yan. Ayan, dami ng bakal oh. Kahit na umulan, nagtatrabaho sila. Ha? Yan kay Lucano, naggagawa na sila ng tie beam sa taas para i-prepare na nila yung slab natin, yung second floor natin. Yan. Kahit na umulan kay Lucano, nagtatrabaho pa rin sila oh. Kahit na makulimlim. Yan. Mahabang pasensya pa to kay Lucano.
So dito ko natatapusin tong aking vlog ka Ilocano tungkol sa pagpapatayo namin ng munting bahay namin. Maraming salamat po sa panonood. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at napadaan lang at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo ka Ilocano para lalo pa po tayong dumami. Ingat po tayong lahat ka Ilocano.